Uy, kumusta ikaw? Ron! Wala. Ron! Ron dami. Ayan guys. Ayan kasama din si Ron. Ron! Salute. Nice. Ron! Shoutout mo na ikaw. Shoutout. Ala, nangamot ka na. Ha? Relax ka lang. Okay na. Nandito na kami. Malamang yun din yung loob sa amin nakaraang buwan. Si Ron at ang content creator. Effect yung nilagay yung bubog sa bakod niya. Kaya nga eh. Buti na lang niya eh. Pipito manuluto. Maramang kami. Ang magawa. Ron, salute. Salute. Ron. Alam mo ba kung magkano electric fence? Magaling pa si Ron ay, naka-uniform. Ayaw nyo nga eh. Kasi malako yung ano eh. Ano? Yung hotdog. Alam mo, ikaw kanina ka pero nabubog ka. Ako sorry.